para lahat na harap. Baka kasi puro likod eh. Ito. Ayan, okay. Okay, ito, ganito, yan. Hello sa lahat, yan. Kita ngayon lahat, yung mga nasa likod na lang, hindi masyado. Pero mamaya naman, igutin ko pa yan. Uwi! Pwede! Okay. Lang palagi, nagigising, awain. Lamang ng palagi. Habang tumakabay, lamang mas nagigising. Sa pangaliban ng gabi, ikaw pa rin. Lamang ng palagi, nagigising. Sa maganda yan. Walang tigil na at nasaan ka pag-ibig sa isa. Kung bakit ganito. Everyone sing. Here we go. Guys on saxophone, give it up for Joey! Sa aking paligid kahit mamasilip, sing! Di mo na matatawing iwan sakit sa mga salita. Iniiwan mo, hindi ba ikaw dahil ang nagpasya, nagtagda at siyang unang umiwas. Bakit ka ba iyong pinanasa? Holy princess, nahulog ng mga ulap, araw, mga bituin, ang hinugol. Hello sa lahat, hi to Iz, hi to Ella, tapos si Jeline o Celine? Celine, Jeline. Dito tayo. Patayan mo sa nanay mo. Shout out sa nanay mo. Guys, kasi naka-live tayo sa Facebook. Kaya at least sa mga nanonood sa bahay, hello din sa inyo. Ang bigati. Tama. Sorry, baka mali yung grammar ko.
Sponge Buglasan, I appreciate it. Meron siyang digital picture ng deer. I get you loud and clear. Heart signs, I love it, I love it. Guys, this next song we're gonna play is a very simple song. It's about love. Some love stories are complicated. Some are blessed with very simple, easy ones. Whether your love story is complicated, 100 meters, ang dami-daming tao, hanggang doon sa mga nandito sa may kaliwa, yung mga medyo nagbabababababababab ng konti. Hello sa lahat, pati yung mga nandito sa medyo blind spot. Sige, mamaya iikot-ikot na lang ako. Tapos yung mga naka-flashlight sa may stands, yung nakataas yung kamay na nag-iisa, hello sa'yo. Humabol yung mga kaibigan niya, hello pati yung mga nandun. Tsaka yung may green balloons, hello sa'yo. Yung meron tinataas na shirt, di ko alam kung bakit, pero ayos lang, appreciate the racket. Hello, thanks to sign, hello, hey, what's up, yeah. Yung mga nasa gitna, kamusta? Hello, yung mga nandun, ang dami-dami-daming tao. Hanggang yung mga nasa likod ng tech booth, hello sa inyo. Ready na ba tayo magkantahan? Game 1, 2, 3, and labis. Una, hello sa lahat mga nandito sa gitna. Sana magkarinigan tayo. I guess gosh, nanayan ko na lang ako. Tapos check na natin kung nakasync. Malalaman natin and it will be quick. Dito tayo banda, bro. Teka lang, dito tayo bro. Teka lang, kabilang side. Not paying attention, but listen to me. Dito tayo banda. Don't go on the pilot. We'll try to get there to the man in the red shirt. Doon tayo muna kasi mas madali. Para at least matatry natin. Great, ganun talaga. Okay, kantahan tayo. Ready? 1, 2. Pagdila, ikaw agad ang hinahanap sa umaga. Nasaan ka na? Dami ng pinagdaanan, ano pa bang iyong kailangan? Nagsusuma mo na, sabihin mo. Dumaguete City, anong oras na? Stay, stay, gonna stay. Happy jobless, maraming sa... Everybody sing. See my shit. I never let time get me down. Siya, Reggae Music. Ay nag-atin na kayo ito at pagkakaroon ngayong gabi. Salamat sa mag-imbita. At naging bahagi kami ng inyong paglalakbay. Sabay-sabay! Sometimes I lay. Nakaraan ay tanggapin mo na'y harapin ang mas mo'y narating.
오늘은 왔어 오카네 카세그 와타시 왔어 Akala ko magtatumbling niya si Sir. Wow! Ano ba itong nadarama? Oh, shucks, ito ba'y pag-ibig na to?